Hello! Hello! Hello Merry guys! Christmas, everyone! Lakad! Time to... Okay, nakatulog naman ni, nakarelax na ni. Time na para mag-get-get boss. Time na para mag-sightseeing. Yes. Pupunta kami sa one of Plaza Hills. Yes. Later makikita yung mga view. Dapat mo na si Judy. Advance Happy New Year, guys! Especially sa Bohol, sa Mua. Advance Happy New Year, guys. Tingnan tayo ni Kungkung. Tinitingnan tayo ni Oh, naku kayo kung nawong kayo eh. Nawong. Mag-make up na sila dahil almost 5 hours para make up. Pastilan. Tapos, Wala na humana. oo. Tapos, mag-shooting sila ng 1 hour lang silang shooting, para shooting. Tapos, alisin na nila yung damit nila. Inuukuday. Tapos, nag-rent yan sila. Nag-rent ang damit. Eh, kuna nga din pa. Pastilan. My friend! Yes! Ang QC Concepcion ng Bohol. Yes! Sa una kay Baga, ma-shiny. Yan, sabi nito si QC. Kahit ngayon, Manday, kahawig mo talaga. Yung mata, tapos pag mag-smile daw. Oo. Na-adjud na. Na-ay ka. Ano talaga. Ay, good lang. Talaga? Yan ang supermarket. My friends look like si Concepcion. Kaya, karon dito kay naniwang dito ko. Lingon, ito na kumain, ako pa nagsoon. Ito ko nila na, easy. Ilay mo ko easy. Kaya karon kay naniwang naman ko. Ilay ko nila, oy, ate, hindi naman easy Concepcion lagi ate. Inchiloxi naman. Kasi niwang na. Oh. Tawid ka din. Saan ko? Hindi ka palit mo ka. Pareho pa may shoes. Yes, see? Maraming Spice Girl. Mura, parang sumasayaw. Diba, yung sa kakato, ako na. Oo, ato.
Daddy! Oh, sige kasi. I-upload mo na. Oo, dapat. Hello, guys. My friend, Ate Jen. Bari kami taga Bohol, mga Bisaya yun. Bisayang na po, guys. Bisayang na po. Merry Christmas and advance Happy New Year, guys. Siya akong partner basta. Wala naman sinado na malini. Oh, Taagi. asa naman ka? Naligaw na, guys. Naligaw. Ato. Naligaw. Oo, naligaw. Naligaw. Kawala, eh. Kuan, reverse it, no? Organic din, ha? Kaya ano yan. Kasi parang mataas yun. Ano? Hi, very nice na, oh. The flowers. Sige. Saka na ta. Ay, nag-stop siya. This day. Yes, siya. Yes, siya. Continuous? Boss, lagi to siya gusto. Oh, dili mag-reverse. Ah, ano? Wala Dili. siya. Dili, wala siya reverse. Dawas kong I-off mo. i-off na ko mo. Ah, di sa ano? Ako na para na ko reverse. Oo. Kailangan sa isang sinana ka, day. Ano ha? Try na po. Yan mo sa klasa, guys. Daming tao. My beautiful friend. And my beautiful friend too. Pila na siyang selfie stick? Ha? Pila na selfie stick? 20.
cheap na ito ng buwan. Kaya pwede mo ito siya stick, pwede mo siya stand. Pati ba ito to? Double purpose? Oo. Sky. Nakan nagadi rin ko an. Basta ka hindi tao te. Hi! Hello! Narito na kami sa tuktok. Ay! Ako'y gihangak. Ah. Hinihingal. Hinihingal. Diba? Sa dating kayo nila. Sa yan. Daghang namasyal. Oh. Sa kanya din dito kung gusto no. O, dili ka day. Hindi yung tao karon. Oo. Ang limit eh. Three videos a week. Tapos ang limit sa video. Pero okay na lagi yung kuan. Ang limit sa video for 10. Hindi, kahit na 15, basta wag lang bumaba. Ang haba na ito. Kasi parang yung ano mo ba, hindi, sayang. Dilibitin. magiging ano, dilibitin akas dyan. Kami kita pa ng mabitin. Tama mo sa kita pag-uwi dito guys. Parang magiging ahas dyan ba? Di, mabitin, magiging ahas dyan. Asa naman tayo ni? Sa manindot ano ng posta. Ano yung wapos? Okay lang dito. Magsakit ibig ka kinabis sa at ang puno kay sa baba mo. Init man ini kinamay ka ng internet adlaw. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. Happy ba sa sunod? Yun ang masaklap. Happy New Year in advance. Okay, yung minutes pa. Ano? Kuan. Mga garap. Music guys. Dili ba ako mamayli or malis ko ha? Kung na yung music kong sayo dito. Basta dito. Oo. Kumana ni Kiki. Dapat ay dito no. Oo. Asa ba ito sa kaon kanina? Basta hintog. Hintukat at tuday. Ha? Kato bitang sa kaon ta. Tapos hintukat at to. Oh. Ako man ito dito sa taas. Oo. Kasi kanina bitawin ko sa ka mantaan na pero wag ko kayo basta hintukat. No lang. Oh, No idea.
Hello guys, bye-bye. See you in my next video. Happy New Year! Advance Happy New Year.